Galing. For today's video guys, nandito tayo sa may Barangay Gasset, Bugalyon, Pangasinan. At nandito tayo sa kanilang tinatawag na Sitio Don Miguel. So dito sa Sitio Don Miguel, makikita nyo yung napakagandang ilog. Ito ay nagkagaling dito sa bundok. Malinaw, malinis, sarap paliguan, kaya sulit. So tara guys, samahan nyo ako, ipapakita ko sa inyo yung ganda ng lugar. Let's go! So yan guys, kasama natin si Boss JR. Shoutout sa iyo boss. Siya yung nagsama sa akin dito. Dahil taga rito siya sa may Gasset. Siya yung nagturo sa akin ng lugar na to. Ang ganda guys. Shoutout kay Idol Romel. Uwi ka kasi ng uwi. Awas mo. Ito guys, ito yung lugar na kung saan pwede ang mga bata. Tapos malapit na sa parking area. Kaya okay din. Yan, malinaw. Tapos hindi siya mabato. Ayan oh. Yun nga lang, mainit. Kaya dapat maghanap kayo ng malilim. Malilim na parte. Linaw oh. Hi. Hi. Oh, hi ka, hi. Hi ka, hi ka. Hi. Anong pangalan mo? Ano ba, English? Ah? Okay, sige. So hanggang dito na lang guys. Huling sulyap sa ilog ng Don Miguel. Yan.